Nang binuksan po at binasbasan ang Balay Silangan Reformation Program sa Tayug, Pangasinan na magsisilbing pasilidad sa rehabilitasyon at pagbabangon o pagbabagong buhay ng mga dating sangkot sa iligal na droga. Ayon sa ulat, ito umano ay nakatakda para sa reformasyon ng mga drug surrenderers at dating drug offenders, kasama sa pasilidad ng mga komprehensibong programa tulad ng values formation, spiritual enrichment, pagsasanay sa kabuhayan at iba pang community-based interventions para matulungan makapagsimulang muli ang mga ito. Ayon sa Pangasinan Police Provincial Office or Pang PPO, itinayo ang pasilidad sa pakikipag-ugnay ng mga ahensya ng gobyerno, lokal na pamahalaan at katuwang ang ilang mga organisasyon. IFM News. IFM News. IFM News.